Isa na namang napakagandang pagkakataon ang ipinagkaloob sa atin ng ating mahal na Diyos upang ating subaybayan ang programang Ang Oras ng Pag-aaral. Ako po si Pastor Jose Zabat Jr. ang inyong makakasama sa ilang mga minutong talakayan at kasama natin si Pastor Nestor Elioma, ang tagapagturo ng Biblia sa Manila Adventist College. Kamusta kayo, Pastor? Pastor, uh, mabuti naman at patuloy na sumasagana sa biyaya at ako'y lubos na nagagalak na sa sandaling ito'y pangungunahan natin muli ang pag-aaral ng salita sa ika na leksyon ng ating seriyeng tinatalak. Kaya kagalakan natin na uh, tayo magkasama-sama sa mga pagkakataong ito at uh, ating pasalamatan ang lahat ng mga sumusubaybay sa ating programa. Mainit na pagbati po at maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsubaybay. Tayo ngayon, katulad ng nabanggit ni Pastor Ilyoma, ay nasa ika na serye na ng pag-aaral. At ito ay may pamagat na ang banal na espirito at ang pamumuhay ng may kabanalan. Dito po sa ating talakayan ay pag-uusapan natin ang panawagan ng banal na espirito para sa banal na pamumuhay. Titingnan natin ang malapitan kung ano ang kahulugan ng banal at mamuhay ng may kabanalan. At sa pag-aaral na ito, ako'y naniniwala, madadagdaga ng ating pagnanais para sa kabanalan at makajos na pamumuhay. Na ating suliranin na mamuhay ng may kabanalang buhay ay mariresolba sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na spirito. Kaya nga, bago tayo ah, magpatuloy, hilingan natin si Pastor Rilioma na manalangin. Tayo po ay manalangin. Mapagmahal naming Diyos na ang luklukan ay nasa mga langit. Sa oras ng pag-aaral ay muli kaming dudulog sa inyong luklukan ng awa upang kung magkagayon, sasalok kami ng karunungan, pagkaunawa, lalong-lalo na sa mas malalim na kahulugan ng inyong salita. At nubayan po ninyo kami ng inyong diwang banal. Pahintulutan ninyo na ang leksyong aming pag-aaralan ay magdadala ng pagbabago sa aming mga buhay. Pagbabago na kami ay matutulad sa aming Panginoon at ang kanyang kabanalan ang makikita sa aming mga buhay. Ipagpatawad ninyo kung saan kami nagkukulang at nawadagdagan ninyo ang aming pananampalataya sang ayon sa inyong banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ating basahin ang ating uh, susing talata dito sa ating uh, pag-aaral at ito'y masusumpuan sa 1 Tesalonica Kapitulo 5, talatang 23. Ang sabi dito, Pakabanalin na wa kayong lubos, mismo ng Diyos ng kapayapaan, at ang inyong espirito at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang talatang ito ay napakaganda, Pastor. Ang ninanais ni Apostol Pablo ay pakabanalin tayo ng Diyos ng kapayapaan. At ano yung mga areas na dapat pakabanalin sa ating buhay? Yung Espiritu, yung kaluluwa, at yung ating katawan. Mm -hmm. Now, hindi idinidiin ang talata at nais kong inyong pansinin na, pinaghihiwalay ng ibang nag-aaral ng Biblia na tatlo daw ang bahagi ng isang tao, mm. yung uh, espiritu, kaluluwa at katawan. Hindi ginagamit ito doon sa konteksto na pagka-pinabanal tayo, pastor. Ang kabuuan, hoy, okay, yung espiritu, yung kaluluwa, yung katawan, yun ang kabuuan ng pagkatao. Yan na dapat ay pakabanalin, hindi lang yung pisikal. Hindi lang yung mental, hindi lang yung spiritual kundi ang buong pagkatao dapat ay pakabanalin sa ikalulwalhati ng ating Panginoong Yesus sa kanyang muling pagbabalik. Yeah. Alam natin na ang kabanalan ay ito po yung critical na tema sa Biblia. Mm -hmm. Kaya nga lagi nating uh, itinuturo na hanapin natin ang kabanalan mm -hmm. at uh, maging may bigin at dalisay na gaya ni Jesus. So, nababanggit natin palagi, yun hong pag-ibig ng Diyos at kabanalan. Itong dalawang ito, hindi po pwedeng uh, paghiwalayin. Mm -hmm. So, sa anong dahilan? Ang pag-ibig at ang kabanalan, Pastor, ay bahagi ng li, at likas ng Diyos Now, mm -hmm. na na nating pansin niyan. Siya ay pag-ibig, siya rin ay banal. Hindi mo pwedeng paghati-hatiin at paghiwahiwalayin hiwalayin 'yung likas ng ating dakilang ito'y combined. Kaya nga 'yung pag-ibig niya ay banal na pag-ibig. 'Yung kanyang awa ay banal na pagkaawa. 'Yung kanyang katapatan ay banal na katapatan. So, lahat ng bahagi 'yung attribute na tinatawag nating uh, Uh, moral attributes ng Diyos, hmm. ito ay binabalot lamang ng isang bagay at yun ay siya ay banal. Kaya nga, uh, dito sa ating pag-aaral, itong dalawang katangiyang ito, yung kanyang pag-ibig at kabanalan ay pundasyon ng mismong likas ng ating Panginoong mm -hmm. Jesus. Mm -hmm. Ngayon, yung banal na Espiritu ay komplikadong konektado sa ating paghahanap ng kabanalan. Kasi binabanggit po na matapos ang lahat, ang pangalan niya'y banal na Espiritu, ay tinatawag siya na Espiritu ng Kabanalan. Ayan, magandang tunghaya natin yung uh, talatang yun, Pastor. Roma 1.4 At pinahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng Kabanalan sa pamamagitan ng pagkabuhay mula sa mga patay na ito'y sa Kristo na Panginoon natin. Ayan, narito Pastor, dito ay sinimulan ni Apostol Pablo ang kanyang pagtalakay. Alam niyo ito yung pinakamahalagang aklat ni Pablo. Dito niya isinaad yung kanyang pagkaunawa sa pagkakaligtas ng isang tao. At pinasimulan niya ito na ipinagkaloob ng Diyos ang kanyang anak Subalit, ang Espiritu ng Kabanalan, ang kapangyarihan na naging dahilan yeah. kung naganap yung pagkakatawang tao at pagtumus ng Diyos sa tao. Kung wala ang Banal na Espiritu, walang incarnation. So, mm -hmm. Wala yung pagkakatawang tao, yung ang Diyos ay nagkatawang tao at nakibuhay na kasama natin. Ang may role noon, ang Banal na Espiritu. At yung kabanalang yaon, itong binapansin dito, pansona. na kabanalan. Ito yung nagtangi doon sa bata na ipinanganak sa Bethlehem, nakakaiba kaysa sa iyo at sa akin. Yeah. So kaya nga, uh, minsan ang tawag natin ay espirito. Mm -hmm. Pagkatapos may mga pagkakataon na ito'y tinatawag sa Biblia na banal na espirito. Mm -hmm. So hindi kaya ho nagkakaroon ng pagkailang itong mga o pagkalito. Itong mga nagbabasa ng banal na kasulatan. Unang-una -una sa lahat, Pastor, pag ginamit yung banal na espiritu, may contrast na mayroon ding mga espiritu na hindi banal. Yan. Mm. Yung mga nahulog na mga anghel, ito yung tinatawag nating ministering spirit na kasama ng diablo, ito yung mga espiritu ng kadiliman, hindi ito espiritu na banal. Pero itong espirito na banal na tinutukoy dito ay ito yung bahagi ng pagka na likas niya, ang pagiging banal kagaya ng ama at ng anak pastor. Yeah. So at least na liwanagan natin itong uh, mga terminolohiya na katulad nito na minsan ginagamit natin yung salitang espirito subalit hindi nangangahulugan na yung espirito ay tumutukoy sa banal na espirito. So, kaya nga, upang hindi tayo magkakaroon ng pagkalito sa mga terminolohiyang ito, mas maiging gamitin natin yung banal na espirito. Uh -huh. Na ang banal na spirito ay may malaking papel para sa kabanalan ng isang tao. Uh -huh. Ngayon, uh, itong salitang banal ay nakikita sa karakter ng ating Panginoong Diyos. Pagka ba sinabi natin na, ang Diyos ay banal. Mm -hmm. So, anong pakahulugan natin? Magandang tunghaya natin at tanungin natin si Apostol Pedro na naging kasama ng ating Panginoong Yesus ng mahigit na tatlong taon dito sa balat ng lupa. 1 Pedro 1, 14-16 Tulad ng mga masunuring mga anak, huwag kayong gumawa sa masasamang pagnanasa ng inyong kamangmanganong una. Sahalip yamang banal ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, kayo'y maging banal sapagkat ako'y banal. Now, napansin nyo rito, kayo'y mga pakabanal sapagkat ako'y banal. banal. Ang Diyos mismo ay hindi siya Diyos kung hindi siya banal. Mm -hmm. Ito ay bahagi ng pagka-Diyos. Yung holiness, ay bahagi ng likas ng pagka-Diyos. Kung ito'y mawawala sa Kanya, then He ceases to be God. Hindi na siya Diyos na makapangyarihan sa lahat kung wala ang kabanalan sa Kanya. So, ibig sabihin, kapag tinanggihan mo yung uh, kabanalan ng Diyos, uh, pinapahulugan mo na, na ang Diyos ay masaho... Kung baga, masahol pa sa pag pagtanggi ng kanyang uh, pag-iral sa sanglibutang ito. Mm, sapagkat, uh, kagaya ng sinabi natin, likas ito ng Diyos. Kaya nga, hindi mo pwede na i-separate yung kanyang kabanalan sa kanyang pagiging uh, pagiging uh, persona. So, binabanggit natin yung kabanalan ng Diyos. Uh, pagka sinabing uh, ito'y kabanalan ng Diyos, ito'y may pakahulugan na na siyay hiwalay sa kasalanan. Tama 'yon, separated. Ohoho. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Ngayon, uh, anong implikasyon nito doon naman sa mga taong uh, tinatawag din nating banal? Ayan, pastor, uh, ang Diyos absolute na banal. Oho. Uh -huh. Ang tao relative. Uh -huh. 'Yan, yung Kristiyano na pinatawad sa kanyang kasalanan, ang tingin ng Diyos sa kanya ay banal. Banal. Uh -huh. Pero pero, pero hindi pa siya sakdal. Oh. Hindi tayo naniniwala na pag pinabanal na tayo, pinatawad ang ating kasalanan, pinasakdal na tayo. Hindi. Kakaiba yon Pastor. Ha? Pag medyo oh. i-cocontest natin yon. Pag pinatawad ang ating mga kasalanan, ang tingin ng Diyos sa atin, tayo'y banal. banal. Bakit? Banal. Kasi yung katwiran ni Kristo ang tumatakip na sa atin. Sino hmm. na ang nakikita? Si Kristo, yung Kanyang likas, na na nag na, na, bu, na doon sa kalbaryo at uh, nagsakripisyo doon. Yun yung tumatakip sa atin at yun ang nagiging dahilan na ang pagtingin ng Diyos sa atin ay tayo'y banal. Hindi dahil meron tayong likas na kabanalan mm. kundi dahil ang Kristo na nabayubay doon sa cross ang kumuha ng ating lugar ay banal kaya nga itoy pinakamataas highest importance sabi ng ating mm. leksyon pastor na ang kabanalan ay dapat na idiin natin sapagkat ito yung uh, alam niyo pastor ay sa banal na kasulatan, lalo na sa apokalipsis, inaawit yung banal banal banal, banal. banal. ang tawag doon trisagion mm. ito lang ang beses na tatlong beses na sinasabi na ang diyos ay banal tsokdulan pag mm. pagdalaw isang beses banal ikalawa ay yung uh, mas mataas, pero ito ay tatlong beses na ino inaawit ng mga anghel. Nang ibig sabihin, pinakasukdulan ang Diyos sa kanyang kabanalan. Walang bahid ng kasalanan o kalikuan sa kanya. Ito yung idinidiin. Kaya ang sabi kanina ay, siya ay hiwalay sa mga bagay na hindi malinis, malinis. at hindi uh, na malayo sa kanyang kalaoban. Uh -huh. So ngayon, uh, binabanggit nyo kanina na ang kondisyon nang uh, pagpapakabanal ay isa na rito yung pagsisisi ng ating mga kasalanan. Mm -hmm. At pagkatapos mo magsisi ng yung mga kasalanan, pumapasok tayo nung nakaraang leksyon sa bautismo ng spirit, bautismo oh, na sa tubig, po. and then bautismo ng banal na spirito. Mm -hmm. At yun ang nagiging prerequisite sa pagpasok sa iglesia, mm -hmm. yung pagiging kaanib sa iglesia. Ngayon, bakit nababanggit dito sa ating pag-aaral yung layunin ng Diyos sa kanyang bayan para sa kanyang iglesia? Ayan. Uh, tingnan natin pas, Pag sinabing iglesia, ito yung mga tao. Ah. Hindi -tao. baka ang mga ating mga tagapakinig ay ang kanilang pagkaunawa, ay gusali. Hindi ah. Uh -huh. Ito yung mga tao na binago ng biyaya. Tinanggap yung sakripisyo ni Kristo at sila'y nilinis sa kanilang mga kasalanan. Ang tingin ng Diyos sa kanila sila ay banal. Ayan, dito sa Epeso 1, 4, Pastor. At, at lilipat tayo sa Kapitulo 5, 25 hanggang 27. Epeso 1, 4. Ayon sa pagkapili niya sa atin, sa kanya, bago itinatag ang sanlibutan upang tayo maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Ayan. Uh, ito ay eh, nagsasabi sa atin na bago pa itatag ang sanlibutan. So, bago pa langin ang tao, Pastor, ang layunin ng Diyos, tayo ay maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Kapitulo 5, ang talata ay 25 hanggang 27. Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong, inyong mga asawa, kaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isa sa malwalhating iglesia na walang batik o kulubot o namang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis. Ayan, titignan natin pastor ha, ito o. Oh. Individually, iniligtas tayo ng Panginoong Diyos. Mm. Pero yung taong iniligtas, nagiging bahagi ng kanyang katawan at yun ay ang iglesia. Mm. Inihahambing ang iglesia sa isang uh, dainty, sa isang mm. babaeng berhin. Ayan. Kaya dito ay dinidin dito na ang iglesia ay maihirap sa kanya sarili na malwalhati, walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay. Kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan yung mga parallel na statement banal walang kapintasan so ang uh -huh. ibig sabihin nito yung banal ating ating sasabihin pastor kanina sabi ko ay relative ito uh -huh. na ito ay binibigay lamang ng Panginoon dahil siya ay banal ito ay itinatawag sa atin tayo banal kung titingnan mo tayo ay makasalanan eh sino ba sa atin dito ang, ang hindi na lang kakasala pero ang tingin ng Diyos tayo pa rin ay ano? Tayo ay mga makasalanan pa rin. Pero sa tingin ng Diyos, pagka tayo'y pinatawad na, tayo'y mga banal na binigyan niya ng karapatang tawaging mga anak na lalaki at babae ng manlalalang ng ating sanlibutan. Kaya nga, pagka tinawag natin, yung, yung sarili natin na namumuhay ng may kabanalan, mm -hmm. ito po ay tumutukoy sa pagiging gaya ng ating Panginoong Heso Kristo. Ayon. Okay. Kaya isang karapatan na kung saan mapabilang tayo sa iglesia dahil ang iglesia ang siya ding ginagamit ng Diyos para maging ahensya ng mga tao na nagnanais na mamuhay ng mayroong kabanalan. Ngayon, Ngayon pinapakita rin sa ating pag-aaral na ito palang kaba kabanalan o pagpapakabanal ay isang utos at the same time ito isang kaloob. kaloob. Ayan, maganda yun, Pastor. Mm. Isang utos at isang kaloob. So, ang ibig sabihin, pag namuhay tayo na may kabanalan, tinutupad natin ang kautusan ng Diyos. At oh. ikalawa, ito naman ay kaloob dahil hindi naman inherent yung kabanalan sa atin. Ito'y galing kay Kristo, ibinibihis. Kaya may terminolohiya na ibinibihis si Kristo pagka tayo nagsimula na ng paglakad na kasama niya. Dito sa Galatia 5, Pastor, ating basahin. Ang... Talata ay 16 at 22. Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ng mga pagnanasa ng laman. 22. Then, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan. Ayan, Pastor, narito ang sabi rito, yung, ano yung mga yon, Yung mga bunga, mm. ito mm -hmm. na yung kaloob. Mm. Okay? Yung mga binaybay doong isa-isa, ito ay mga bunga. Yun namang sa 16 kanina, magsilakad kayo, utos yan. Lumakad kayo, imperative yan. Mm. Pag sinabing lumakad, ang ibig sabihin, mamuhay kayo sang ayon sa lakad ng banal na espiritu, hindi gaya ng mga pamumuhay sa laman. So, maganda yung uh, paliwanag ninyo na kung saan, mamuhay tayo ng may kabanalan upang matupad natin ang kautosan. Mm -hmm. Kasi alam mo yung unang mga panahon, Pastor, ang mga tinuturo ay kung kung nais mong mamuhay ng may kabanalan, sumunod. tuparin mo yung Ayan, utos sumunod. ng Diyos. So, at least ngayon, naliliwanag natin itong uh, ganitong pagtuturo. Ayan, so dapat ay una, mapapabanal ka dahil mm. pinatawad ka sa iyong kasalanan tsaka kasusunod at lalakad mm. na may pagsunod sa mga kautusan at mga alituntunin ng Diyos. Kaya nga, ang isa sa napakagandang maunawa natin, kapag tayo namumuhay ng may kabanalan, natutupad natin ang kautusan at nakikita sa ating buhay yung tinatawag na kaloob. kaloob. So kaya ito yung kaloob ng Espiritu, walang iba kundi yung pag-ibig, pagtchachaga mm -hmm. at ganun din yung kadalisayan. Ngayon, uh, mayroon po bang tensyon sa pagitan ng pagiging banal at pagsisikap sa kabanalan? Ayan. Ah, sa unang unang pagbasa pastor ay parang merong tensyon. Mm -hmm. Pero papansinin ninyo na yong yung, yung pagtawag sa atin na tayo'y banal, mm -hmm. ay hindi sa atin ito, ito'y Diyos ang nagdideclare oh, nito. Oh. Yung diing uh, pag, uh, pag, paglakad natin sa may kabanalan, yung paghahanap natin ng kabanalan, ito naman, gawain ng banal na Espiritu. So, two mm. way. Yung isa'y gawain ni Kristo nang tayo patawarin sa ating mga kasalanan, itong pursuing holiness, ito naman yung resulta ng paggawa ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Oh. So, wala, malinaw ito. Paso. Wala tayong ano rito. Hindi Oo. tayo yung gumagawa rito para tayo pakabanalin. Si Kristo ang gumawa nun nang tayo pakabanalin. At yung paggawa ng kabanalan, ito naman ang bunga ng Espiritu na nakaugnay tayo kay Kristo sa bawat sandali ng ating buhay. So kaya nga, uh, mayroong napakagandang binabanggit dito sa ating pag-aaral na ang ating Panginoong Esus ay lumilikha sa atin ng panghabang buhay na paglago sa kabanalan. Mm -hmm. Ito yung tinatawag na pinabubunga ang Espiritu sa atin. Mm -hmm. Kaya nga, ang ating pagbabago sa Kanyang wangis, ay hindi sa ganang ating sarili kundi mula sa Panginoon na siyang espirito kaya nga dito makikita ho natin kung ano ang papel ng banal na espirito sa pagpapakabanal ng tao mm -hmm. so pastor ano ang papel ng banal hmm. na espirito 1 corinto 6 ang talata ay 11 at ganyan ang mga ilan sa inyo noon subalit nahugasan na kayo ginawa na kayong banal at inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Kristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Ginamit yung salita ditong nangahugasan na kayo, binanal na kayo, inaring ganap. So tatlo yun. Pero iisang ibig sabihin nun. Huwag nating paghiwahiwalay yung pastor. Yung kayo ay hinugasan, wash. Paano ito tayo hinugasan? Ng dugo ng ating Panginoong Yesus. At kayo'y binanal. Paano tayo binanal? clear ng Diyos na tayo ay wala ng kasalanan hmm. dahil tinanggap natin yung sakripisyo ni Kristo. Pinatawad niya ang ating mga kasalanan. At yung panghuli, ang sabi rito, inaring na tayo na sa pangalan ni Heso Kristo at ng Espiritu ng ating Diyos. Ano yung inaring ganap? Simply, pardon. Ang ibig sabihin ng inaring ay pinatawad at binigyan ng pagkakataon na tawaging mga anak na lalaki at babae ng yeah, praise the Lord. Sapagkat uh, itong uh, bagay na ito na naliliwanag natin ngayon ay pinapakita sa atin na ang buong katungkulan ng bawat isa sa atin, walang iba kung hindi mamuhay tayo ng may kabanalan. Mm -hmm. Kasi the moment na namumuhay tayo ng may kabanalan, nahahayag ang kabanalan ng Panginoong Yesus sa buhay natin. Mm -hmm. Kaya ngayon, uh, napakalaki ang papel na ginagampanan ng banal na Espiritu sa pagpapakabanal. Kaya Pastor, uh, palagay ko ito ay medyo malalim-lalim na talakayan na kailangan nating bigyang pansin kung papaano ang banal na Espiritu ay may kaugnayan sa pagpapakabanal ng tao. Ayan. Uh, hindi lamang may kaugnayan. Siya hmm. ang Siya agent. Mismo. Siya mismo ang ahente. ahente para ang tao mapabanal. Uh -huh. Now, remember, ay hindi natin pinaghihiwa-hiwalay, pastor. Ang naniniwala tayong merong isang Diyos, mm. pero yung Diyos na yun, binubuo ng tatlong persona. Mm. So, ang Diyos Ama ang ang may panukala ng lahat ng bagay, ang Anak ang nagbigay at lumalang at tumubos. Ang banal na Espiritu Pastor, siya naman yung nakibahagi noong lalangin ng tao at ang buong sanlimutan at nang magkasala ang tao, yung pagpapanumbalik ang role ng banal na Espiritu, ibalik yung katatakalalagayan ng tao nang siya'y lalangin do sa halaman na ng hindi. Mm. Ito ngayon yung ginagawa niya, pinapanumbalik niya tayo oh. doon sa likas ng ating Panginoong Yesus na siyang pamantayan natin sa ating kristyanong pamumuhay. oh. oh, oh. So, ibig sabihin, uh, itong banal na Espiritu, kung wala ito sa buhay natin, hindi natin maabot yung pagpapakabanal. Ayan, totoo yan, Pastor. Tama na si Kristo ang nagbayad ng ating kasalanan, pero yung application noon sa araw-araw, yung sakripisyo niya na kumuhuwa ng ating lugar kung tayo nagkakamali, siya rin yung nagsasabi na ito yung daang dapat mong lakaran, ang banal na Espiritu, ang role niya, yun pagpapaalaala sa atin, tuturuan niya tayo sa lahat ng dapat nating na lakaran at dapat sumunod tayo sa, ang, sa banal na kalooban ng Diyos at ang banal na Espiritu, yun yung motivating factor para ito kampanan. Maliwanag na ating uh, sinasabi na ang pagpapakabanal ay nagaganap sa pamamagitan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Subalit, Mayroong labanan sa buhay natin dahil yun hong ating uh, hinaharap ngayon sa katotohanan ay nakatira pa rin sa atin ang kasalanan. Mm -hmm. So kaya paano ho natin ito bibigyan ng pansin o itong paghahambing na ginawa ni Pablo na ang kristyanong pamumuhay sa isang labanan? Ayan, Pastor. Uh, tunghaya natin ang sulat ni Pablo sa Galacia kapitulo 5, ang talata ay 16 at 17. Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa ng laman, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa, upang hindi ninyo magawa ang mga bagay na nais ninyong gawin. Ginamit yung salitang laban. Ayan. So, pastor, uh, sa isang tao kagaya ko, meron yung uh, dalawang likas na narito. Meron yung likas na pagiging makasalanan, yung karnal na likas, at yung likas na spiritual dahil ipinanganak na tayo sa spiritual. So, dual na, parang dalawang tao yung naka namumuhay sa atin. Isa, hindi naman namamatay yun eh hangga hindi pa ta nagwawakas ang kasaysayan ng kasalanan at ng ng uh, sanlibutan, ito'y dalawa pa rin sa atin. Hanggat hindi tayo nakakauwi sa langit na bayan, di pa nababago ang ating katawan at ating mga kaisipan sa pagbabalik ni Jesus, ay dalawa. Pastor, tatandaan natin na merong old man at saka new man. Yeah. Meron yung lumang nilalang at meron yung bagong nilalang. Kaya sabi ni pa pa Pablo sa uno Korinto, I am a new creation. Bagong nilalang. Pero, papansinin natin dito na nandong pa rin dalawang uh, dalawa yung nagnanais na lumabas sa atin. Kaya pagka yung hindi natin na-control at ang ating mga pinakakain ay yung hindi spiritual, mas malakas yung kabila. Kung mga pang-sanlibutang uh, mga bagay ang ating uh, pinag-aaralan, dinidiscuss, pinapanood, binabasa, at kung ano pa, yun ay nagpapalakas doon sa kabila. Siya yung lumalabas, yung old man. Ito namang ating... Uh, spiritual man, pag ito hindi natin pinakain ng salita ng Diyos, panalangin, pagsaksi, at nakikisalamuha tayo sa mga mga lalaki at babaeng may takot din sa Diyos, humihina ito yung spiritual aspect pa. Kaya nagkakaroon ng tension. Paglalaban yung, yung lumang pagkatao natin at yung bagong pagkatao. So sa context ni Juan ay born again. So meron nang ipinanganak na muli, pero meron pa rin yung lumang pagkatao. Hindi pa rin ito nawawala. Kaya nga ang sabi ni Pablo ay tanggalin ninyo at ibihis ninyo si Kristo sa inyong mga buhay. Kaya habang tinitingnan ko, at naobserbahan ko itong mga sulat ni Pablo ay tila baga uh, isang napakalaking uh, tension itong labanan na nangyayari sa buhay natin. Yung dating pagkatao at yung bagong pagkatao, kaya nga ipinakikita dito yung kahalagahan ng pamumuhay ng banal na Espiritu sa ating buhay. Mm -hmm. Kaya ganun na lamang ang panawagan ni Pablo na makipagbaka tayo mm -hmm. sa pananampalataya. Pagka sinabi natin makikibaka makikib sa pananampalataya, ano ang ibig sabihin natin dito? Yan, Pastor, sa Hebreo 12, ang talata ay 1 at 2. Hebreo 12, 1 at 2. Hebreo 12, talatang 1 at 2. sabi dito, Kaya't yamang napapalibutan tayo ng gayong kakapal na bilang ng mga saksi, itabi natin ang bawat pabigat at ang pagkakasalang madaling bumibitag sa atin at tumakbo tayong may pagtitiis sa takbuhing inilagay sa harapan natin. Pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya na dahil sa kagalakang inilagay sa kanyang harapan ay tiniis niya ang krus hindi inalintana ang kahihiyan at siya ay umupo sa kanan ng trono ng Diyos. Ayun, ang sabi rito ay inihahambing ang isang kristyano sa isang mananakbo. At atlet. Mm. pastor ni Pablo, ito yung isa sa mga uh, metaphor na ginagamit niya sa kanyang mga sulat at dito sa Hebreo inulit niya yon na yung atlet tinatanggal yung kanilang mga kasuutan o daladalahan mm. pagka tumatakbo lalo na yung runner. Okay? Ang sabi rito ay iwaksi natin, ang sabi rito, iwaksi ang mga bagay na ano, na nakakagambala sa atin sa ating pagtakbo. So tatanggalin, ang ibig sabihin, yung mga bagay na yon. Ang tanong ay, sa paano? Sa magitan ng pananampalataya. So, ang battle natin dito is not by our own, kundi sa magitan ng paniniwala natin, pananalig sa Kristo na tayo'y bibigyan niya ng kalakasang, bigyan ng pagtatagumpay, yung mga besetting sin yung mga habit, yung mga yung na madali tayong na attract Ang sabi doon, madaling mga makapigil sa atin sa ating paglalakbay pauwi sa langit na bayan. Ito yung mga nais tanggalin ng Diyos dito sa at ang banal na espiritu, ito yung tumutulong sa atin para itoy unti-unting mapagtagumpayan natin pastor sa ating pang-araw-araw na buhay. Uh, kaya nga isa sa bagay na kung saan na nakakatukso sa atin kung bakit hindi tayo magtagumpay ay dahil doon sa patuloy na natayo'y nakasentro sa ating mga sarili mm -hmm. at sa ating uh, relihiyon. Yan ang isa sa mga nakikita nating mga dahilan kung bakit sobra ang focus natin sa ating mga tagumpay at pagkatalo sa halip na tayo mag-focus sa ating Panginoong Diyos. Mm -hmm. Ngayon, uh, dito ay Pinapakita ni Pablo kung paano natin matatamo ang tagumpay laban sa kasalanan mm -hmm. na pinangako ng ating Panginoong Yesus sa mga nagtitiwala sa Kanya. So kaya nga, uh, marapat nating uh, mapayuhan ang ating mga taga-subaybay na ito yung mga paraan kung paano tayo magtatagumpay laban sa kasalanan. Ayan, Pastor, kagaya ng uh, unang-una sa lahat, dahil hinambing ito sa isang pakikipagdigma mm -hmm. o isang laban. Mm -hmm. Ang unang-una sa lahat, kilala pa natin yung ating kapitan. Sino bang ba commander natin? Oh. <laughs> Kasi kung hindi mo kilala yung kapitan at yung uh, namumuno sa iyo, eh, baka kung kanino ka tumanggap ng order. Ayan, yung mga sundalo at yung mga nakikipagdigma, kilala nila yung kanilang tinig ng kanilang order. Ang ibig sabihin, kilala ba natin ang ating tagapagligtas at alam ba natin ang kanyang command? command sa atin na mamuhay na nakatala dito sa banal na kasulatan. Ito'y very basic. So, yung pagtatagumpay, pastor, ay una, kilalanin yung tumawag sa atin at nagligtas. Ikalawa, naririnig man natin at pinag-aaralan ng kanyang salita sa araw-araw. At ikatlo, nakikipag-connect ba tayo sa kanya? Tayo ba'y nakikipag-usap sa kanya? Yung ating commander, kat nasasabi ba natin sa kanya yung ating mga kahinaan? Dahil yung kanyang kahinaan, yung ating kahinaan ay iibsan niya ng kalakasan sa pamagitan ng tulong ng banal na Espiritu. Ang isa sa dinidiin natin, para tayo magtagumpay laban sa kasalanan na pinangako ng Panginoong Yesus sa mga nagtitiwala sa Kanya ay yung tumingin tayo kay Yesus. Mm -hmm. Subalit, uh, yung pagtingin kay Yesus ay hindi ito isa, lang na, isa lamang uh, expression na Naisipin natin na tumingin ka sa langit, tingnan mo si Jesus, maaalala mo kung hindi ito yung isang paniyaya para sa paggawa ng banal na espirito sa yung buhay. Mm -hmm. Kasi alam niyo, uh, minsan ay nagkakaroon ng alibay ang tao kapag yung dati niyang pagkatao ang siyang nagahari lumalabas. sa kanya, mm -hmm. ang lumalabas ay kanyang uh, tao lang. ang oh, kanyang sinasabi ay siya tao lamang mm -hmm. kaya siya ay nagkakasala kaya nga madalas na sabihin sa Diyos kayo titingin hindi sa atin mm -hmm. pero tayo ay nais ng Diyos na makita sa atin yung kanyang kabanalan so kaya ito yung isang bagay na ibahagi natin sa ating mga kasama sa pag-aaral ayan so nais nating pansinin uulitin natin mm -hmm. yung ating basic premise na ang Diyos lamang ang banal. Oo. Oh, oh, oh. Ayan. tayo mga makasalanan. Oo. Oh, oh. Pero dahil tayo'y tinubos ng Diyos na banal na bayubay sa krus ang kanyang anak. 'Yun ay sapat para takpan 'yung ating pagiging makasalanan, 'yung atonement, 'yung ginagamit eh. to cover 'yung ating pagiging makasalanan. Tinitiyak tayo ay Binibigyan ng karapatan ng Diyos na magsimula ng buhay mm. ng pagsunod. Ayan, mm. dahil pupunta na tayo sa topic na yan. Oh. Pero papansinin mo, una doon ay yung pagkaligtas natin at yung pagpapasakop natin. Yun lamang eh. Mm. Tayo ay tanggapin siya at magpasakop at tayo ay magpagamit sa Banal na Espiritu at yung Kanyang nais na gawin sa atin, yung reproduction ng karakter ni Kristo, mangyayari sa atin, if we cooperate with Him. Yeah, Ayan. nabanggit ninyo yung pagsunod. Bakit ang pagsunod sa utos ng Diyos ay konektado sa kabanalan? Ayan, Pastor, dito sa Roma 7.12, pansinin niyo kung ano ang kautusan. Kaya't ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal, at matuwid at mabuti. Ayan, Pastor, oh, si, sabi natin kanina, ang Diyos ay banal. banal. Ang ating Panginoong Isus ay banal. Ang banal na Espiritu ay banal. Nay dagdag dito, ang kanyang kautusan ay banal. banal. Kaya yung tao na pinabanal dahil sa sakripisyo, yung pinatawad sa kanyang kasalanan, sa mga gita ng pananampalataya, ay makasusunod ng kanyang kautusan sapagkat yung kautusan ay hindi kaniwas, hindi kalaban, kundi nagpapakita ito kung ano yung mga areas ng kabanalan na magiging bahagi ng ating buhay. So yung pagsunod, ito'y isang malaking impluensya para ang ating buhay ay mapabanal. So, uh -huh. so, liliwanagin natin muli upang upang tayo hindi nagkakamali na ang kautusan, hindi siyang magpapabanal ay, sa hindi, atin. Hindi, hindi. Uh -huh. Kundi, kagaya ng sinabi natin, si Kristo, pag tinanggap natin siya dahil siya'y banal, wala siyang kasalanan, ang Espiritu na gagawa, banal din. Yung kautusan ay banal, ito'y pagka tinanggap si Kristo, gagawa ang banal na espiritu, makakasunod tayo, hindi dahil kaya nating mag-isa, kundi pinalalakas tayo ng kapangyarihan ni Kristo sa magitan ng banal na espiritu na gumagawa sa atin. So kaya nga sa pamamagitan ng ating pagsunod, dahil sa may kabanalan ng kautusan, nakikita sa buhay natin ang kabanalan. At ang isang maliwanag na tinuturo natin ang ang characteristics ng Diyos mm -hmm. ay makikita natin sa kautusan. Ayan. Maari pang isang tila natin ang isang talata pa so 1 Timoteo 1:8. Maganda yung talata ni Pablo rito sa sulat niya kay Timoteo. 1 Timoteo, Kapitulo 1, ang talata ay 8. Ngunit nalalaman natin na ang kautusan ay mabuti kung ginagamit ng tao sa matuwid Ayan. na paraan. Kung sa ginagamit mabuti. sa matuwid na paraan. Ayan. Kasi yung kautusan, pwede mong gawin niya na, uh, na, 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 ano, paano, Pastor? Kung gagamitin mo ang kautusan para ikaw ay maging banal o para mapatawad ang iyong kasalanan, hindi yung tama. Yan. Dapat ang kautusan, pagkatapos na ituro tayo kay Kristo, at pinatawad na tayo ni Kristo at pinabanal ang ating... Babalik tayo sa kautusan, hindi na para ito ay salangsangin kundi para isa kabuhayan at yung karakter ni Kristo magre-reflect na sa ating sa mga ating buhay. buhay. So, atin muling uh, balikan yung ating uh, introduction kanina na hindi maaaring maghiwalay ang pag-ibig pag ng Diyos at ang Kanyang kabanalan. kabanalan. Ngayon, pinag-aaralan pinag natin ang tungkol sa koneksyon ng kautusan at ng kabanalan. Mm -hmm. Bakit ang pag-ibig ang siyang katuparan naman ng kautosan. Si Pablo, ang sumulat niyan, Pastor, oh. dito sa Roma 13, ang talata ay Jis. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa, ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautosan. Ayan, ang pag-ibig ang katuparan. Ang mm -hmm. ibig sabihin, nagagawa natin ang kautosan dahil mahal natin ang Diyos, ang Diyos at mahal natin ang ating kapwa. Kaya nga, dalawa lang eh. Mm -hmm. Sabi dun sa doon sa kautusan ng Diyos na nasa lumang tipan din na yung pag yung ating pagmamahal sa Diyos at yung pagmamahal natin sa ating kapwa maipapakita ito sa magitan noong unang bahagi ng kautusan yung unang apat at yung huling anim binaybayan doon hmm. sa talatang uh, 9 pastor eh. Ayan ano oh, sabi roon pakibasa mo nga sa talatang 9 ng 13 o kaya sampung utos ang tinutukoy dito, Pastor. Eh. Oh, oh, yung kautusan utos. dito ay yung sampung utos. Oo. Hmm. Roma 13, talatang 9. 9. Ang mga utos na huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanaka, huwag kang mag -iimbot. at kung mayroon pang ibang utos, ay nauwi sa salitang ito. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ayan. Ito yung idiniin sa Lumang Tipan, Pastor. Galing sa Lumang Tipan yan, inulit-ulit ni Pablo at idiniin. Kasi ang ang kulang sa atin, Pastor, You know, sabi natin, mamahalin natin ang Diyos. Hindi nga natin nakikita ang Diyos eh. Maipapakita natin ang uating mga pagmamahal sa ating kapwa una bago natin maipakita yung ating pagmamahal sa Diyos. Yan, kasi hindi natin nakikita eh. kung galit tayo sa ating kapwa, ang sabi doon ay Paano natin mamahalin ang ating Diyos na hindi nga natin nakikita? Itong mga nakikitang ito na nakakasama natin sa araw-araw, ay hindi natin maipakita ang kanyang pag-ibig. So, ano yung relasyon ng pag-ibig? Ito yung katuparan ng kautusan. At papansin ninyo, Pastor, na ito ay trabaho at resulta ng paggawa ng Banal na Espiritu sa ating mga personal na buhay. Kaya dito mapapansin natin na ang kabanalan, o oh, ang, ang puso ng kabanalan ng Diyos, walang iba kundi ang pag-ibig. Mm -hmm. Dahil ang pag-ibig ang siyang tugon sa nagliligtas na kilos ng Diyos at ito'y lumilitaw sa katapatan. Mm -hmm. Kaya, bakit ang kautusan ang pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos? Ayan, maganda yun, Pastor. Bakit ang kautusan ang pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos? Now, mm -hmm. pansin niyo, Pastor, nung ang Panginoong Yesus ay nanaog dito sa lupa, at nang siya mamatay doon sa cross. Ang sinasabi noon, hindi mo pwedeng baguhin ang kautusan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Oh, na pastor. So, yung kautusan naroon pa rin. Bakit namatay ang Kristo dahil ang kautusan kinakailangang matupad yung sinasabing ang kautusan ang kabayaran ng kasalanan ay kamatay. Kaya nga siya namatay. Hindi para tanggalin ang utos, kundi para patutuhanan na ang kautusan ay nananatili at ito'y nagpapakita ng kanyang pag-ibig sa atin. Mm -hmm. So kaya napakahalaga mga ginigiliw ko na ang mga terminolohiyang ito ay nauunawa natin at ang kaugnayan nito sa isa't isa. Kaya sa sa mga huling bahagi ng pag-aaral nito na, na tinatalakay natin ay nananawagan maging ang banal na kasulatan o si Pablo, nahangarin hangarin natin ang kabanalan. Mm -hmm. So maraming sulat sa Biblia na talagang nais ng Diyos na ang tao ay mamuhay ng mayroong kabanalan. At ang kabanalan, ang kondisyong dapat mauna para matas mat, matamasa natin ang kaligayahan sa pakikisama ng Diyos. Mm -hmm. So ang malaking tanong, Pastor, ano itong mga kondisyon ito para magkaroon tayo ng kasiyahan at pakikipag-ugnayan sa Diyos? Ano ang mga kondisyon na ano daw, sabi doon? Ano ang mga kondisyon... Para magkaroon tayo ng kasiyahan at pakikipag-ugnayan sa Diyos, bakit ang kabanalan? Ayan, Ipeso 4, Pastor. Ang talata ay 22 at 24. Ipeso 4, talatang 22 at 24 at kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. Kaya't pagkatapos si ang kasinungalingan, ang bawat isa'y magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa sapagkat tayo'y mga bahagi. Yan, napakaganda ng, sabi ng talatang 24 at kayo'y mga bihis ng, ng, bagong, bagong pagkatao. pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan mm -hmm. ng katotohanan. So, Pastor, napakaganda ng talatang ito na sinasabi na ibibihis. Anong ibig sabihin? Makikita sa ating kabuhayan yung kabanalan na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin sa magitan ng katwiran ni Kristo na ibinibihis sa atin. Ating lubos na napakinggan ng napakagandang mga turo tungkol sa kabanalan ng Diyos at ang paraan ng ating pagpapakabanal. At ito ay ginagampanan ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Alam ninyo kapag kapuspos ka ng banal na Espiritu, o ang ating mga puso'y puspos ng banal na Espiritu, walang duda magiging aktibo tayo para sa Diyos. Kaya nga, kung minsan, masyado tayong abala sa paggawa ng mabubuting bagay para sa Diyos. Kaya at nalilimutan nating tamasahin yung mga napakahalagang mga dapat nating isaalang-alang sa ating mga buhay. Mm -hmm. So kaya, Pastor, uh, dito sa ating pag-aaral, tatlong napakahalagang terminolohiya o mga pangungusap ang ating uh, natalakay. Una, yung pag-ibig ng Diyos, mm -hmm. yung kabanalan ng Diyos, at ganun din ang pagsunod sa kautusan. Marahil bago natin tapusin ang pag-aaral na ito para sa kapakinabangan ng ating mga taga-subaybay ay atin muling uh, ipakita sa kanila ang napakahalagang koneksyon ng tatlong ito sa pamumuhay ng may kabanalan. Okay? Ang ang pag-ibig, ang kabanalan at ang uh, pagsunod pagsunod sa kautusan. sa kautusan ng Diyos. Now, papansinin natin pastor na ang lahat ng ito ay nagpapakita ng likas ng Diyos. Yan. So, yung kanyang pag-ibig, ang Diyos ay pag-ibig. Ang kabanalan ay ang Diyos ay banal. At ang kanyang kautusan, ito yung transcript ng kanyang karakter. So, hindi magkakaiba itong mga ito, Pastor. Ipinapakita nito kung sino ang ating Diyos. At kapag ka tayo'y umibig, tayo ay napinabanal at tayo ay sumunod sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, nare-reproduce yung karakter na yon, Pastor, sa ating mga buhay at tayo'y binabago at nagiging kawangis tayo ng ating Panginoong Yesus. Yeah. So, kaya nga, ito ay may mahalagang koneksyon sa ating pagpapakabanal. Tatayong lahat, isa sa nakuha ko sa ating pag-aaral ngayon, ay yung uh, pagsunod natin sa kautusan na habang ang banal na Espiritu mismo ay siyang gumagawa na ang kanyang gawain, kanyang isinusulat ang kautusan sa ating puso't isipan. Kaya nga, isang napakalaking pribilehyo na mayroong banal na Espiritu na ibinigay ang ating Panginoong Diyos. So, kaya nga, uh, samantalahin natin ang mga pagkakataong ito na ating ibukas ang ating mga puso, at tayo ipakontrol sa banal na Espiritu upang sa ganoon ay tulungan niya tayo, bigyan niya tayo ng kapangyarihan na makapamuhay ng may kabanalan. Na sa buhay natin, maihayag natin ang ating Panginoong ang karakter ng ating Panginoong Yesus. So, Pastor, mayroon pa kayong mga bagay sa na Sa pangwakas ay nais kong idiin ang isang bagay sa ating pag-aaral. Kung wala ang banal na Espiritu, di tayo makakapamuhay ng isang mm -hmm. banal na buhay. Ito ay bahagi ng ating relasyon sa Kanya. Kung matayo'y maigting ang ating relasyon sa Panginoong Yesus, kinakailangan ding maging maigting ang ating relasyon sa ikatlong persona ng pagka-Diyos na ahensya ng ating pagpapabanal at kapangyarihan para tayo sumunod sa mga kautosan ng Diyos. Yan. Ang, pagpapabanal ay panawagan sa bawat Kristiyano kapag ninais natin ang kabanalan, ninanais din natin mismo ang Diyos na banal. Hmm. Ang banal na Espiritu ang siyang tinatawag nating divine helper. Mga, mga kapatid at mga kaibigan, tutulungan tayo ng banal na Espiritu. Gagabayan niya tayo kapag tayo ay nagnanais ng kabanalan. Dahil ang kabanalan, itong pinakamahalagang karakter ng Diyos na gusto Niya na makita sa buhay natin. So, kaya purihin ng Panginoon, pasalamatan natin Siya, nariyan ng banal na Espiritu, katuwang natin upang maabot natin ang kabanalan at may pakita natin ang Diyos ay buhay at ang Kanyang karakter ay nahahayag sa mga buhay natin. Amen. So, maraming salamat sa inyong uh, pakikisama sa pag-aaral na ito. Bago natin tapusin, tayo muna'y ay manalangin. Dakila po namin Diyos aming Ama na nasa langit, nagagalak kaming pasalamatan kayo. Dahil binigyan niyo kami ng katuwang upang makapamuhay kami ng may kabanalan. Aming tinatanggap ang inyong panawagan para sa pamumuhay na nais ninyo. Kaya nga ba ganito na lamang ang aming pagsusumamo na nawasana na Panginoon makasama namin kayong palagi. Ituro ng banal na Espiritu sa amin ang mga bagay naming gagawin sa araw-araw at kapimapuspos nito upang sa bawat gawain namin, ipinahahayag namin ang kabanalan ninyo sa aming mga buhay na kung saan sa aming pamumuhay sa lupang ito, magawa naming maihanda ang aming mga sarili sa nalalapit na pagparito ng Panginoong Yesus. Amen. Pagpalain ninyo ang lahat ng mga bay sa programang ito, tulungan kami sa lahat ng mga hamong aming kinaharap na maging mananagumpay kami at pagkalooban ng bawat isa ng kalusugan at ng kasaganaan ng buhay. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Yesus. Amen. Amen. Muli po nais kong magpasalamat sa inyong pakikisama sa ating ginawang pag-aaral. Sana'y sa mga susunod pang serye na habang tumatagal ang pag-aaral na ito ay lalong nakaka-excite na matutunan ang mga bagay at ang mga gawain ng banal na espirito. Maraming salamat sa iyo, Pastor Ilyoma. Mga kaibigan, ako po si Pastor Jose Zabad Jr. at si Pastor Ilyoma nagsasabing sumagana nawa ang inyong pamumuhay.